Hi, Odette. Mega love shout out. 1 hour na daw siya. Kakapasok pa lang. Musaway. Hello guys. Mega love shout out po sa inyong lahat. Thank you for coming. Johnny the Great Channel. Good evening po. Good evening din po sa'yo. Thank you for coming. Ayan, may moderator ka na po. Pwede ka na magbaba ng jacket mo. Ay, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Ayan. Johnny the Great Channel. Good evening po. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga katropa natin dyan. Thank you po sa pagsuporta.
Ginos, mega love shoutout. Harang, ayan. Thank you, auntie. Wilma Tikap, mega love shoutout po. Hello. Hello lang ako, brave. Thank you. Auntie Ginos, salamat sa paharang. $3 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you guys for coming. Magbaba lang po kayo ng mga bahay ninyo para magdikitan po tayo. Ayan. Hoy, hindi kaya nakamute. Subukan mo kaya pakinggan kung nakamute. Hoy. Shoutout nga pala kay Sherlyn Tuason na nasa Taiwan. Ayan, may naririnig ka ba o nakamute? Shoutout sa'yo dyan, Kapsite. Uy, may boses ba o wala? Oo, maingay yung aso dito. Ayan. Ayan. Kalingap Tata, mega love shoutout. Helen's Vlog. Ayan. Hello guys. Odette Villaruz. Thank you kuya sa pagtambay. Ayan.
Ganda ni Ho. San banda, kuya? Okay, sige, sige. Sandali lang. At hahanapin ko muna kung nasaan siya. Helen's Vlog Official, mega love shoutout po sa'yo, kapatid. Baba po kayo ng bahay niyo. Pang 2 hours ko na to, ha? Hoy, Kuya Odette, wala pa ngang 10 minutes eh. Paano na? Nasaway. Tambayan mo naman, Kuya Rodel, kahit dalawang phone natin dyan. Kuya Rodel, mega love shoutout sa'yo dyan sa Saudi. Nasa work ako. Okay lang yun, joke lang. Hoy, sandali lang. Mamaya po, pag uwi ko. Sige, sige, kuya. Ano na ba oras dyan ngayon? Ano na ba oras? 9, 8, 7, 6, 5, 4. O, 4 p.m. pa lang pala dyan sa inyo. Sige lang, kuya. Work muna dyan. Baka dyan na mamaya yung bantay mo. Hanggang dito na lang, pilit. Sandali lang, naghahanap pa ako ng ng ibaba kong bahay niya para maipin. Mga 11 dyan sa inyo, nasa bahay na ako. Oh, ganun ba? 9 pa lang eh, magte-10 pa lang dito. Sis Helen's Vlog Official, mega love shoutout. Magbaba ka ng bahay mo, sisi. Okay, atay. Yung nakatambay dyan, pasilip po. Salamat, sabi ni Kuya Rodel. Yan. Sandali, kuya, ipipin kita. Mega love shoutout po. Ayan. Paisa ako, ayan. Mega love shoutout po ko. So, ayan, may jacket ka na, paisa ako. Pwede ka na, dyan. Ay, binaba ko na pala yung bahay mo kanina. Antok ako, hehehe, tambay lang. Sige po at Sis Helen, thank you so much sa pagtambay. Video lang muna ako sa ligo pa po ako. Salamat. Ayan. Sige, sige pa isa ako. Thank you so much for coming. Paisa ako, pangalawa ako. Saway talaga to si Kuya Rodel eh.
Padaan po. Ayan. Ronan's Adventure Campsite. Mega love shoutout. Thank you sa pagdaan. Ayan. Huwag maligo. Babango ka niyan. Oo nga eh. Baka mabasa baka mo pag maligo. Kapsat Ronans, mega love shoutout. Batang Negrosan, no? Ayan. Si ano? Si Ingo to eh. Ingo Adventure Mix, mega mega love shoutout. Thank you for coming, idol. Ayan. Baba ka ng bahay mo dyan, Lloyds. Sayawan na ba? Kapsat Ronans. Ano, wala si Idol Darren na kasayaw natin eh. Kaya bukas na lang i-reserve. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga katropa ko na nandyan. Thank you so much po sa sa pagsuporta. Ayan, para sa ekonomiya. Dan po Sir Rodel, sabi ni Johnny the Great Channel. Ayan. Sandali lang ha, Johnny the Great, ipipin kita. Kasi saging na lang yung kulang sa'yo eh. At maghanap tayo ng bananas. Guys, bago naman po, pwede padikit po kay Johnny the Great. Main po niya yung gamit niya. Mag go to channel na lang po. Thank you guys. Ronan's Adventure Campsite. See you tomorrow. Doon kay kay Idol Darren. Nakatulog na ata siya ng maaga, napagod, nagbudots. si Idol Darren. Bye muna ko sa mag-edit pang-upload. Sige, kuya, ano pala to? Sige, sis Helen, take your time. Thank you sa pagtambay. Ronan's Adventure. Mega love shoutout sa'yo dyan. Shoutout din kay Idol Darren. Ma'am Els, pa-shoutout. Ayan. Shoutout po sa'yo dyan, Batang Negrosanoin. Ayan, si po yan. Ingo Adventure Mix. Mega mega love shoutout sa'yo dyan sa Cavite. Magbaba ka ng bahay mo dyan, Ingo, para harangan kita. Thank you po, Ma'am Elvie. Ayan, you're welcome, idol. Ngayon ka lang nagparamdam. Sobrang busy ka ata sa sa pag-duty. Naka-out ng maaga po, ayan. Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan, Ingo. May bago tayong bisita, si, Johnny the Great, Ronan's Adventures. Sino pa ba yung mga nandyan? Andyan din si Jeffrey PH. Naka-BG lang daw siya. Andyan yung mga ibang katropa natin.
Video lang, auntie. Sige, sige, auntie. Thank you, thank you. G, G knows. Makadilat eh, wagas. Ma'am Els, uwi ka na sa Pinas? Hindi pa. Video lang, iwanan ko na. Sige, sige, auntie. Hindi muna ako uuwi ng Pilipinas. Saka na ako uuwi ng Pilipinas pag may time. Yun. May bagong COVID daw. Yun na nga eh. Ayaw tayo pa uwiin ng Pilipinas eh. Dahil sa COVID na yan. Mega mega love shoutout po everything here yan. Thank you pa isa ako cute. Thank you for coming. Niwala kayo dyan sa COVID, kaya nga eh. Hindi naman ako naniniwala dyan sa COVID eh. Di ba cute? Naniniwala pa ako sa kabit kaysa sa COVID. Mark Morales, Lalabs Mega Love shoutout po. Thank you for coming. COVID negosyo ng politiko, ayan. Tapos na nga ang tapos na nga ang politics daw. Tapos na nga ang election eh. Meron pa rin bang negosyo na ganun hanggang ngayon? Hindi na sila nagsawa. Correct, ayan. Sabi ni Paisa ako, correct. Umay na nga eh. Oh, true. Wala nang katapusang COVID. Ba't hindi kita mahanap, Nakakalorky naman to. Guys, magbaba kayo ng mga bahay ninyo, guys. Mga tao dito naglabasan walang mask. Dito naman hindi pa pwede. Hindi pa pwede lumabas na walang mask.
Merlinda Arnold. Hello, host. Hi. Mega love shoutout po sa'yo. Thank you, thank you. Ayan guys, nagbaba po ng bahay si Mark C. Morales. Baka naman pwede siyang palablab. Yan. How is everyone? Everyone is okay. Thank you for coming, my friend. Ayan, nakopya din kita. Hi, Johnny the Great. Andyan ka pa ba, Lloyds? Opo, ayan. Ayan, palablab kay kay Mart. Babalikan ka po niya. Ayan. Guys, baka naman po pwede pa palablab po sa nakapin kay Johnny the Great po. Banana na lang po yung kulang sa kanya. Ayan guys. Pasuyo po sa nakapin mga lalabs. Thank you, thank you. Mega love shoutout po ho. Ayan. Love you nga eh. Thank you, cute. Cute. Palablab naman yung nakabitin. Anong oras na? 22:01. Harassment again po ho. Ayan. Mamaya ibababa ko yung yung prem ni katropang yung katropa natin na isa. May premiere siya sa 10. OTW na po katropa. Johnny the Great, ayan. Dan na po kay Mart, ayan. Lalabs Mart, dan na po sa'yo si Johnny the Great. Harang ulit, ayan. Dan po kay Mart, ayan guys. Ayan, nandito rin ako sa bahay mo ngayon, Johnny the Great Channel. Ididikit ko rin sa'yo yung ibang bananas na nandito. Malapit ka na mag-graduate eh. Nasa ka na 7... Nasa 761 na. JM Ballesteros channel. Ayan, Kapsat Jomar. Harang pakawanem apo. Dim imbaga, kudutik silang mo. Ay, tatalaing kapsait, ipadas mamot no kasanuti ag LS. Kat awanin ti orason. Nakatuwad na, kaya kailangan ng mag-LS para sa WhatsApp. Naglasbang ni. First time mo ako makita. Ayawin, ayan. Mega love shoutout sa'yo dyan, Kapsat Chomar, JM Ballesteros. Thank you, thank you. Ibaba ma GL di prem mo di tapno kwa. Tapno masukid da sabay ganun. Malaysia kagayam. When kapsa datoy nak Malaysia. Nagpapaanawa. Apo adu tao ita Pinoy. When adu da talaga.
Giwara ko nam. Giwara anti Pinoy Pinay dito'y banda. Ayan, Johnny the Great Channel. Andito pa ako sa iyong bahay. Pang 762 na ako sa iyo. Ayan. Kapsat Jomar, nag-LS din si si Noela. Mapan mo bisitain, di balay na. Kapsat Jomar, da ka pala ditawin no. Nakaturog kan. $5 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much guys for coming. At tuwin tudling nyo. Weni babamlatan. Tapno tudukin da. Adanak part-time ko ay aya. Wen lagan anat ka, madama nagagsik ka. Sana all madama agsik ka. Ayos ata para sa ekonomiya. Jerwin Vlogs Officials. Ayan, may bago tayong bisita. Damdama, bagot, loko, tilaadda. Ayan, may bago tayong bisita, guys, si Jerwin. Ayan. Ayan, Johnny the Great. Dikit na po ako sa'yo. Ayan. Ayan, may jacket ka na, idol, Jerwin. Pwede na po ikaw magbaba ng bahay mo dyan para madikitan po ng ating mga bisita. Ayan. Baka naman po, guys, pwede palablab po yung nakabitin. Saging na lang po yung kulang sa kanya. Tamsagdan host, sabi ni Jerwin Vlogs Official. Thank you so much po, idol Jerwin. Ayan. Oded Villaruz. Yan. Andyan pa rin si Kuya, si Kuya Rodel. Kapsat JM Ballesteros, damdamag. Aglalao ka. Tilaad na lang. Ayan, padiligan guys. Mag-iwan lang ng bakas. Thank you. Ayan. Ayan guys, nagbaba po si Ronan's Adventure ng kanyang bahay. Ayan guys. Naglawa. Anya tinaglawa dito kapsite. Hoy, kapsat JM. Host pa support sa new upload. Ayan, sige. Sige, Jerwin Vlogs Official, pupuntahan kita. Ronan's Adventure Unboxing Realme GT Master Edition 2021. Ayan, nandito ako ngayon sa bahay mo. Sa mga DBC dyan, digitan na po. Iwan lang ng bakas po. Ayan. Ayan guys. Jerwin, andito ako ngayon sa bahay mo. Ayan. Aguray alaag tayo original nga o. Kasi nagad din, ayan. Wenla. Ingka alain nun. Agsubli ka sige dawan.
Ayan, Idol Derwin, dito lang ako sa ano, nandito pa ako sa video mo. Taikan ko, ah, guray ka lang, ano, Kapsat Jomar. Auntie Ginos, mega lang shoutout sa'yo dyan. Nagsapa pa lang, madi ka pa ilang maturog. Harang, adatoy tayo okay nga originalin, digitan dakmet ni. Ayan, baba mo yung ano mo, baba mo yung frame mo para ipatudok ta Kapsat Jomar. Okay, madanak pa'y harang, may katno ko. Pasaway. Dan po kay Johnny the Great, 7 minutes with message, like, and soup. Sabi ni love you na nga. Ayan. Thank you, cute. Ayan si ano, si Kapsat Jomar Viloria channel. Baka naman. Hoy, cute, gamitin mo yung main mo. Huwag ka na magtago dyan. Uy, kahit naman saan ka magtago, eh, nahahanap kita. Sabay ganun. Cute, gamitin mo yung main mo. Para mas ano, para mas masaya. Ayan. Nandyan lang si Johnny the Great, guys. Naka-BG lang. Ilabas mo na yung main mo. Love you na nga. Ayan o, si Jomar Viloria. Mag-go to channel na lang po kayo sa kanya. Main din po niya yan. Ayan. Cute yung main mo na gamitin mo. Para mabigyan kita ng jacket. O, tignan mo yan. Wala ka pa pala jacket. Haha. Sabi ko sa'yo eh. Mamaya ipin ko yung bahay ni Idol Donges to si TV dahil meron din siyang frame. Pasupport na lang din po guys mamaya. Thank you so much mga kapatid. Lalong-lalo na sa mga katropa ko na nandyan. Thank you guys. Ayan. Cute! Jeffrey, tawagin mo na si Sexy. Nawala yung mga katropa natin. Natulog na sila. Sino pa po, ma'am? Ayan. Si, ano, ayan, nagbaba na si Kapsat Jomar Viloria channel ng kanyang bahay. Silipin mo na, ano, Jeffrey PH. Ama namin, sumalangit ka. Ayan na guys, nagbaba na siya ng kanyang bahay. Bakas lang po. Ayan. Bakas ka lang, magbakas lang kayo guys. Puro mga men na yung mga gamit nila. Ayan. On the way na po, sabi ni Jeffrey PH. Ayan. Idol Johnny the Great. Ayan, dikitan mo si Jomar Viloria channel. Mag-iwan ka lang din po ng bakas sa kanya. At babalikan ka nyo niyan anytime.
Hello guys! Hello, hello guys! Guys, baka naman pwede pa support po yung nakapin. Premiere po guys. Please. Thank you, thank you. Mga kapatid, pasuyo po ng nakapin guys. Premiere na po ongoing. Thank you guys. Ka-vendors channel, hi! Ayan. Guys, padalaw po saglit sa nakapin guys. Premiere po. Thank you. Ayan. Jeffrey, naunahan na kita, apo. Dan po kay Jomar Viloria, sabi ni John. Oy, Kapsa Jomar! Padalaw naman sa nakapin, please. Thank you. Diyos ko, nagwapo, nagimas. Saway. Simula bukas, mag-start na ako tomorrow. Tamsak. Pagalaw shoutout sa'yo. Guys, baga naman po, pwede pa tamsak o pa-support po ng nakapin, guys. Premiere po. Mag-iwan lang po kayo ng bakas sa kanya, then babalikan din po kayo niyan. Thank you guys. Thank you. Andito ako sa premiere ngayon sa Glid, guys. Ayan. Ka-vendors channel, thank you. Ayan, mamaya puntahan kita. Asa prem muna ako saglit. Nagbuting it.
Hoy, ano, cute. Ano, prem ni Dong Estusi ngayon. Dalaw ka muna doon. Cute. Labas muna doon. Ilapag mo yung banner natin. And Kastami Pinas Mulberry Tree. Hello, Kapsad Jomar. Ayan o. Emeritus Sis Melvie. Har Harang 1 week. Ayan, guys. Ayan, Mix Vlogs. Mega love shoutout po sa'yo. Thank you, thank you. Harang 1 week. Ba't 1 week lang? Dapat 1 month na.
Ano, Ian Mix Vlog, nasa prem pa kami. Sandali lang Babalikan ko kayo. Sabay ganun. Harang po, ayan. Ronan's Adventure, thank you, Kapside. Ian Mix Vlog, bagong dikit po, Sir Idol. Tamsak na sa premyo. Ayan. Sabi ni Kapsat Ronans. Jeffrey, di ko pa nakita bakas mo, apo. Sabi ni Jomar. Wala pa siya, andun pa siya sa kabilang banner. Walang kupas daw. Tagbatik ta ulo yung aduwa. Nakauy-uyong ka man Kapsat Jomar. La, bumakit ka dita din na oras no kasta. Ayan guys, thank you so much po sa pag-support niyo po kaya sa Nakapkin. Ayan. Balik na po tayo sa Jomar Veloria Channel. Tamsag, bagong dikit po lods, sabi ni Ronay. Ayan. Thank you guys. Magdikitan lang po kayo dyan. Ayan, nalpasin. Oo, nalpasin. Kapsite, nalpasin. Ayan. Woo! Ayan. Nagbakas ka ba Kapsat? Guwapo. Ayan. Shout out sa mga katropa ko na nandito na. Thank you guys sa pagbabalik. Thank you guys. Ayan guys, palablab po sa nakabitin guys. Jeffrey, magbakas ka. Wala pa ako nakikita. Ayan. Ano cute. Magbakas ka daw kay Kapsat Jomar.
Shout out, Jeffrey. Ayan, shout out ka niya, oh. Cute. Shout out daw. Hoy, klaruhin mo kabsat Jomar. Anya nga ulo tikat mo nga tagbatin. Ajakin nga tuwen o jakin tinga. Baba, agoy gi atay sa baba talaga. Baba yung kayat ko. Yun, alam ko naman eh, yun talaga yung bet mo. Ayan guys, palabla po guys sa nakabitin guys. Thank you, thank you. Hindi pa po ako nakapunta sa bahay niya. Ayan. Sige, cute, Jeffrey PH, isusunod ko siyang ibitin. Patusok na lang po dun sa nakabitin muna. Then, ibitin natin tong si Jomar Viloria channel lang patiwarik. Para hindi siya makatagbat. Salamat sa pagbitin na. You're welcome, Kapsatronans. Si Jomar Viloria channel, mag-go to channel na lang po kayo sa kanya dahil main din po niya yan. Makaungit isuna, tumagbat ka nun apo, nakabutbuting. Saan po bahay niya, ma'am? Salamat sa sandali lang. Saan po ang bahay niya, ma'am? Ayan. Sandali lang, Jeff. Ibaba ko yung bahay niya. Ayan. Ian Mix Vlog, sandyan ka pa ba? On the way na po sa nakabitin. Ayan. Thank you, thank you. Thank you, thank you, cute. Ayan. Ayan, cute. Binitin ko na yung bahay ni Jomar Viloria. Sungkitin mo na siya. Tusukin mo na siya ng bonggang-bongga para mapapa-aray siya. Done na po sa inihaw with message po. Ayan. Ayan, Donges to si TV, harang admin. Ayan, thank you po for coming. Ayan yung bahay ni Jomar Viloria channel nakabitin. Balikan mo daw siya para hindi kanya katayin. Sabi niya kanina doon sa frame mo. Ayan, natawa tuloy ako. Ian Mix Vlogs, mega love shoutout sa'yo dyan. Nandyan ka pa ba? Hoy, Ian! Ayan Mix Vlogs, nandyan ka pa ba? Ayan. Cute! Tawa si cute eh. Cute, lablabin mo na yung nasa taas. Kasi sabi niya kanina, wala ka pa daw bakas sa kanya. Bakasan mo na nga siya ng sobrang-sobra. Kasi nangangain yan ng ulo. Sabi niya sa ulo pa naman daw sa baba, ayaw niya sa taas. Ayan, Donges to si TV, thank you po for coming. On the way na po sa nakasabit. Ayan, thank you so much. Cute. Ayan, 9 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Lalong-lalo na po sa mga... Hoy, Apo, awan lata subli ni Jeffrey ni. Andyan na nga. On the way na daw siya sa iyo, Kapside. Nagbayak urayik. Ayan. Andyan na rin si andyan na rin si Dong S2C TV. Dumalaw na rin siya. Baka andyan na rin yan mamaya sa inyo, sa'yo. Sa'yo, Jomar. Awan kinitakot, awan lata. Hoy, masyad excited. On the way na nga daw siya sa'yo. Cute Jeffrey! Bakas Apo tapno makita kayo. Ayan. Mag-iwan lang daw po kayo ng bakas kay Jomar Viloria channel para makita po niya kayo. Ano po to si Jomar Viloria channel is from Europe po. Nasa Europe po siya ngayon. Ayan. Si Dong S2C TV wala din. Hoy! Kapsat Jomar! Naniningil agad? Dong, Apo, asan ka na? Balikan mo ako. Ayan. Dong S2C TV, balikan mo daw yan si kapatid Jomar Viloria channel. Ayan. Dan na po sa premiere June 27 at 8 p.m. Thanks po. Ayan, sabi ni Jeffrey PH, I'm sure nandun na siya sa bahay mo, Jomar Viloria. Bagong kaibigan po natin yan si Jomar Viloria channel from Isabela pero nasa Europe po siya ngayon nagwo-work. Yan. Thank you so much po sa lahat. Imbag pa ni Ronay na nakita ko ganyan talaga si Idol Ronay. Ilocano din po yan siya. Bukas baka may LS din po yan siya, Jomar. Kapsat Jomar, nag-LS yan lagi. Ay, hindi pala lagi ata. May schedule siya. Ayan. Ay, nakita ko ni Jeffrey. Ayan. Ayan, nakita ka na daw ni Jomar Viloria sa yung bakas mo. Hoy, cute. Baba ka rin ng bahay mo, cute, para ibitin natin. Ayan, Mix Vlogs, mega love shoutout. Labas ka dyan. Uy, andyan ka pa ba? Calling. Ayan, Mix Vlogs. Ayaw ko po, hahaha. Ayaw mo, wag. Binaba ko na nga kanina. Cute, tawagin mo nga si Sexy. Ayaw lumabas. Baka andyan lang siya nag-aabang. Ayan po si Jomar Viloria, po yan siya. Ang binibining marikit. Binibining marikit si Jomar Viloria channel. Yan. Apo pakawanim apo sa ganyan yan si cute. Si Jeffrey PH. Masayahin yang batang yan. Bata pa yan. Hi. Dong, asan ka na? Ayan. Dong S2C TV, hanap ka ni Jomar Viloria channel. Hoy, magbabakas yan siya sa'yo. Isip bata. Charot! Itong mga katropa natin mga pasaway din. Ayan, Mix Vlogs. Asan ka na? Ayan. Hoy, Ian. Grabe to siya Nawala na naman. Na la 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 la. Ayan, Kapsat Jomar, baka naman pwede rin pa Ayan, nakabitin na si Jeffrey PH. Ibibitin natin siya hanggang sa hanggang sa mangalay siya dyan sa taas. Wala na si Dong S2C TV, naglalaban na yun. Mag-iwan ka lang ng bakas sa kanya, babalikan ka nun. Ayan, 10 million in the house sa mga silent viewers natin dyan. Mega love shoutout sa inyong lahat.
Shoutout sa mga katropa ko dyan, my love, Jeon family. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Andyan pa rin pala si Hoy, Jeffrey PH, huwag mo nang ibaba yung bahay mo, nakabitin ka na. Okay na yun. Ronan's Adventure, Capside, mega love shoutout. Maraming salamat po ha. Ayan, walang anuman. Everyone is welcome. And I am very thankful to everyone na nandito. Kain, ayan. Ano makain dyan, Donges to si TV, ano makain dyan? Salamat sa pagtambay, tsaka sa pagdalaw. Ma'am, mag-LS po ako now. Hoy, huwag kang makisabay. Kagatin kita dyan eh. Hoy, cute. Bukas ka na mag-LS. Aba. Tatambayan kita bukas. Kahit 10 hours. Huwag ngayon. Bukas na. Ayan. Thank you so much guys. Ayan. Okay lang yan, Donges to si TV, mag-ano ka lang, mag-BG ka lang, kain ka lang po dyan. Enjoy your dinner. Enjoy your food. Ay, Apo dong, ayan. Balikan mo na nga yan si Pakawanim Apo. Balikan mo na nga daw yan si Idol Jomar Viloria. Dana po, Jeffrey PH, ayan. Johnny the Great Channel, mega love shout out. Andyan ka pa rin pala. Ayan si Jomar. When man inlipas ko tayo premiere na. Oo nga, ayan, sabi ni Jomar Viloria, hindi pala nakakaintindi ng Ilocano si yung mga ibang bisita natin dyan. Sabi niya, tinapos ko yung premiere niya na pinanood. Ayan. Huwag kang mag-alala, Kapsat Jomar, babalikan ka niyan. Nagwo-worry tong si kapatid, madimit. Ha, yan. Ayan, halos puro mga lalaki yung bisita natin dito. Si kapatid, lang, Jomar yung natin dyan, bisita nating dalaga. Kapsa Jomar! Homers! Ayan, may bago tayong may bagong dumating. Mega love shoutout po, Hosay! Same to you, Homers. Ayan, madi naglalaki, ada asawa ko na yan. Allah, Bonggalya Aita. Ayan, thank you so much guys. Ayan, 11 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much guys for coming. Ayan. Hala, sayaw na ta. Ala, apay siyak lang babae. Oo, paagtalaw na ko. Hoy, Jomar, huwag kang lalayas. Ikaw nga lang yung prinsesa namin dito eh. Lahat sila dyan, puro mga gentlemen. Huwag kang mag-iwan. Ayan guys, nagbaba ng bahay si Homers. Baka naman po guys, pwedeng palablab po. Thank you guys. Ayan, kaya nga. Hoy, hindi ako pwede sumayaw ngayon. Sumayaw ako kanina sa sa LS ni Kabsat Ronines. Nire-reserve ko yung energy ko for tomorrow. Another round. Ayan, Homers, mega love shoutout. Ayan na. Ninja Met Aita.
Hindi, ayan o, may ano siya, may binaba siyang link. Ayan. Binitin ko na. O, nasa grade 7 pa pala yung ano niya, yung bananas niya. An islands that is more naturalistic than a movie. Ayan. Ano, Kapsat Jomar, yung nakapin na yung bahay niya. Yung bahay ni Homer's Adventures. Ayan, nandito ako ngayon sa bahay mo, Homers. Ang ganda ng ano, ang ganda ng isla. Nagadug ka tawag kanyam, ano, Kapsat Jomar, tiladda ka. Ayan, andito pa ako, oh. Ang ganda-ganda ng ilog ba to sa isla. Hoy guys, ano wag kayong mapikon kay Kapsat Jomar. Ganyan lang yan siya talaga. Nagpapasaway, ayan. Shout out kay Macau Vlogs. Ayaw lumabas. Thank you po, host. You're welcome. Thank you din po sa sa pagdalaw. Ayan. Nandito pa ako sa bahay mo, nanonood pa. I'm still playing. Dan dikit sa nakapin na yan. Homers, pabalik na lang po kay Dong S2C TV. Ayan. Ayan, Dong S2C TV, tapos ka na ba kay Jomar Gloria Channel? Mag-iwan ka na lang ng bakas po sa kanya para para makita niya. Napaka-supportive din po niya ni Kapsat Jomar. Macau Vlogs, labas ka dyan, hindi pwedeng tumambay, hindi pa yan pinauso ni Cute. Ma'am, labas na po ako, ma'am. Ayaw po ata ni Ma'am Macau na ako kasama sa LS nyo po. Uy, grabe naman kayo. Hoy, Cute. Stay. Shoutout po kay Sexy Macau Vlogs. May naghahanap sa'yo. Can you please come out? Macau Vlogs. Someone is looking. Macau Vlogs. Macau Vlogs. Tawag ka ni host. Macau Vlogs. Shout out yung pinanood ko. Ikatin kan. Hoy, binalikan ka na nun, Apo. Jeffrey PH. Huwag kang lalayas. Andyan lang si Macau Vlogs. Nakatambay. Agpaiso. Hoy, dating dikit na kaya ka noon. Nakadikit na rin siya sa'yo, yung nag-LS ka dati noon, Kapsat Jomar, yung Malupet TV, yung gamit niya. You still remember? Pag nag-LS ka, nandyan din siya. O, ayan na. Macau Vlogs, thank you for coming. Ayan. Lumabas din siya sa lungga niya. Ganun lang pala siyang tawagin eh. Aswang ay madi nga main na. Andun na rin yung main niya sa'yo. Macau Vlogs, please don't leave me alone.
Akala ko hindi pa lalabas eh. Ayan. Lakay. Lakay Ricky Vlog. Mega love. Shoutout Kapsat LV. Hi Lakay Ricky Vlog. Mega mega love. Shoutout. Thank you for coming. Agpailik na lang. When garot. Boring ba no? Wow. Boring din kung puro seryoso yung mga tao ba? 'Di ba? Ayan. Lakay Ricky Vlog. Baba mo yung bahay mo para madikitan natin. Ayan. Ala, dikit ko ay talakay. Jomar Viloria Channel, kilala mo yan si si Ricky? Tawa si Jeffrey eh. Ayan. Shout out sa mga Ilocano, Ilocana na nandyan. At saka sa mga kaibigan ko na solid na mag-support sa akin LS. Ayan. Homers, are you still there? Homers Adventures, andito pa ako sa bahay mo. When nakitak idikin lantin ay ta. Oh, kasjay. Ricky Channel. Salamat sa pagdalaw. First time ko din yan siya nakita kanina kay Ronan's Adventure. And then, glad to see you here in my live stream, Ricky Channel. Ayan. Idol Jomar, mega love shoutout. Dating dikit idol, sabi ni My Love Jeon. Jeffrey PH, salamat idol. Thank you, cute. Ayan, hindi ka rin niya matiis. Sabi ko sa inyo hindi niyo matitiis si host. And I am very happy because andyan kayo. Ayan. Kapsat from Team Cute. Ha? May Team Cute din kayo? Akala ko dun lang sa Jeffrey PH. Ayan, may Team Cute din sila kay Ricky Channel. Agoy, may Team Cute. Oo nga, ayan. Ano nga pala, si Jeffrey PH, yan po yung dakilang cute namin sa Team Katropa. Ayan. Ito naman sila kay Ricky Channel. Ano yung tawag niya? Ano yun daw? Hindi pala. Itong sila kay Ricky Vlog naman. Galing sa Team Cute. Ayan. Invited po ba ako dyan? Si Ronan's Adventure, Team Cute din siya. Ayan. Ayan, baga pwede tayo magpaampun sa mga Team Cute. Pero hindi naman tayo cute. Cute lang. Hindi naman tayo cute Puro acute lang. Ayan. Cloud9 Balloons UK. Mega love shoutout. Thank you for coming guys. Ayan. Dali lang. Bibigyan kita ng umay kayo, Team Pangit. Grabe naman to si Hoy, ayaw namin sa Team Pangit. Proud, Team Cute, si Jeffrey PH. Kapsat, paad ka kay Ronans. Ganon. Lakay Ricky Vlog, kapsat, paad ka kay Ronan. Saan link ni Jomar admin na yan? Donges to si TV, mag-go to channel ka na lang. Hoy, Jomar Viloria channel, ibaba mo yung bahay mo nga. Hoy, Jomar Viloria, ibaba mo yung bahay mo. Kaaro Ricky, mega love shoutout, sabi ni Ronan's Adventure. Ayan. Bro, Donges to si TV, maraming salamat sa ginawa mo sa akin, bro. Ayan. Thank you. You're welcome daw, cute. Hindi ba madikayat madiak karababa magsayan views ko. O hindi naman yan makisaya na. Donges to si TV, i-click mo na lang yung pangalan ni Jomar Viloria. Tapos mag-go to channel ka na lang and then yun makikita mo na. Idol Dong, mega love shoutout, sabi ni My Love Jeon of Macau. Ayan. Saan ko i-add ka, Aro Ricky, si gandang host? Ronan's Adventure Capsite, welcome ba yung mga acute sa Team Cute ninyo? Hina ng net ko. Sige, ako na lang magbaba, Ayaw niya ibaba yung bahay niya, ako magbaba. Sa ayaw at sa gusto niya, I will drop your link. Ayan.
Ibaba ko yung inihaw. Inihaw na recipe. Ayan. Inihaw, Jomar. Ayan, dong esto si TV. Binaba ko na yung bahay ni Jomar. Ayan. Cloud9, Balloons UK. Mega love shoutout sa'yo. Nasaan na yung bahay niya? Binaba niya kanina. Mga langga, mga lalabs. Road to 10K po. Baba ko lang host. Ayan. Sana all road to 10K. Ayan. Ayan, andito ako ngayon sa bahay mo, Cloud9 Balloons. Hindi pa pala tayo dikit sa main ko. Andito ako ngayon sa iyong bahay. My young lady, my life. Ayan. 15 second lang po guys yung binaba ni Cloud9. Ang bilis matapos. Ayan. Ang bilis natapos ng niya, ng binaba niyang link. Ayan, 12 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, guys. Homers, are you still there or walay ka na? Shoutout po sa mga Team Cute dyan. Dan tamsa kay Bro Jomar. Yan, sabi ni Dong Estusi. Mag-iwan ka ng bakas sa kanya para makita niya. Manang kunamdong. Dong Estusi TV, hindi po yan lalaki si Jomar. Yung pangalan lang po niya ang lalaki. Ang puso po niya ay babae. Ayan, kaya sa mga nandito guys, gusto ko lang po na malaman ninyo na si Jomar Viloria Channel is, hindi po yan siya lalaki. Pusong babae po siya. Yung pangalan lang po niya ang lalaki. Ayan. Dapat palitan mo yung pangalan mo, Jomari or ada asawa kun adeng. Ayan. Pero may asawa na po yan siya. Hindi na po siya available. She is already taken. Manang kamo, may asawa na ako. Ayan. Ayan, si Manang Jomar. Nakakaano kasi yung pangalan mo eh. Ano tawag doon? Makapatikaw. Madinakayat nila kaiko. Ayaw daw ng Ay, ganun ba? Isa pala siyang Serena. Oo, isang yan. Ang kanyang puso is babaeng babae. Correct, Serena ako. Yes, correct. Mermaid. Ayan. Isang mermaid yan si Jomar Viloria Channel. Ano na po yan siya? Taken. Nakabingwit po siya ng isang foreigner. See, kita nyo? Hindi na daw siya virgin. Pakawanem apo. Sana all. Ayan guys, isabit natin si Cloud9. Road to 10K na po siya. Yung bahay po niya is road to 10K na daw. Tapos, yung binaba niya is 15 second lang. Andito andito yung friend ni Kapsat Mermaid. Kulayan ni Bakit Elvia yan. Mega love shoutout Sankars. Thank you for coming. Welcome to my live stream. Ayan. You have your moderator now. You can drop your link. Ayan guys, we have a new friend here from India. Sanskar Chaf Mayechi and Vlog. Ayan. Thank you for coming my friend.
Yes, from India po, padikit, ayan. Mega mega love shoutout po, everything here. Ayan guys, we have our new friend here from India. Welcome po. Ayan, di po yan marunong mag-Tagalog. Ayan, you can drop your link now, Sanskar. You can drop your link now. Sino may gusto revenue from India? Ayan. Thank you so much guys sa pagtambay kay host. Ayan, Sanskar, welcome here. You can drop your link now. And we have our new friends there to give you new bananas. May maingay sa ano ko, sa inbox ko. Tara, ayaw ko baka makita ko yung lola ko. My Yetski channel. Hello host. Mega mega love shoutout po sa lahat. Ayan. Ayan, bumalik si Good night, Kapsat. Biyahe pa ako bukas, uwi ng Ago for work. Ayan. Thank you, Lakay Ricky Vlog. Thank you. Good night sa'yo po. Good night to you. Have a restful night. Ingat ka boss sa biyahe mo bukas. Ayan. Lakay Ricky Vlog. Thank you so much for staying in my live stream. Jeffrey, then wait. Ayan. Sanskar, you can drop your link now. Our friend Jeffrey is waiting for you. Ayan guys, nagbaba na po siya ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, ibibitin po natin si Sanskar dahil bago lang po siya sa ating bahay. So, i-entertain po natin siya. Ayan. Sanskar, thank you Sanskar for coming. Ayan. Makipagdikitan ka dyan. Ay, hindi ka pala marunong magtagalog. On the way to you, Idol Sanskar from Jeffrey PH. Ayan. Legit friends po natin yan. He's from India. Ayan, ang dami pa nating bisita. 11 people in the house. Ayan. Thank you guys. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay
Chichay, nakapasok na ba ako, madam? Ayan. Kapatid Jomar Veloria Channel, uwi na ako. Ayan. Uwi na ako. Ayan. Sige, Kapsite. Ingat ka. Thank you sa pagtambay. Take care always. Hello po. Hi, mega love shout out Daddy Michael and Mommy Marifas Vlog. Ayan. Thank you for coming. Palabla po ng ng nakabitin. Ayan. Adalat tanet ko, ada naglata ito'y Okay, Kapsa Jomar, agyamanag. Thank you. Guys, nagbaba ng bahay si Sanskar. Ayan. Palabla po ng nakabitin, guys. Kapsatronan sa adventure. Thank you. Hi po ate, good evening. Hanelin Marasigan. Thank you po sis for coming. Ayan. May jacket na po ikaw. Good evening po sa atin lahat. Yan, Daddy Michael, palablab ng nakabitin. Andito lang ma'am, BG. Ayan. Salamat kap sa tronan, sa pa-BG. Agid-digid-tip to. Ato nga si Reyna ko, nagaduti amuna. Pampagood vibes. Nagado talaga katawag kanyang ba? Naganan ka ti si Rena tatan. Mandim bagay at Jomar kanagan. Ayan. Daddy Michael, ayan. Ronan, umay kanto kanya kwen, nubigat. Anya oras kag LS nubigat kap sa si Rena. Uy, syokoy. Napinpintas ba ti syokoy ngem ti si Rena? Ayan, Daddy Michael. Mega love shoutout po sa iyo. Ayan, 8 AM Europe time. Pilipinas, hindi namin alam yung oras sa Europe sa Pilipinas. Si Daddy Michael po, nasa din po yan. Nasa Canada. Bagong kaibigan natin. Ayan. Sanskar, are you still there? Fafa Michael, hello. Sabi ni Jomar Veloria Channel. Ayan. Nagbaba po siya ng bahay niya. Baby pa yung bahay ni Daddy Michael. Baka naman. Daddy Michael, Europe time, 8 AM, mag-LS si Jomar Veloria. Nagbibigay din po yan siya ng matamis at mahabang saging. Kung may time ka bukas, dalawin mo siya. Mag-bell on ka na lang sa kanya para ma-notify kapag meron siyang para mag-notify sa'yo pagka mag-LS siya. Basit lang alam ko ti Ilocano. And then, nagpapa-free play din po yan siya ng What's Our si Sirena. Hindi ko maawatan. Ayan, Idol Sanskar, I'm done to your delicious recipe with comment, like, and subscribe. Thanks, from Jeffrey PH. My friend Sanskar, please visit back to our friend Jeffrey PH. You can click his name because that Jeffrey PH is hoy, Jeffrey PH, ibaba mo nga yung bahay mo. Demand ka Pangasinan. Agi na manaya antotan. Uy, naku Lord. Di ko maawatan. Ayan, Kapsatronans. Ang magandang syokoy natin. Taga Pangasinan din daw. Panggalatok, ayan.
Hoy, wag mo daw siyang tawagin na sir. Tawagin mo siyang manang. Dahil mermaid yan. Taken na mermaid yan siya. Um, my friend Sanskar, ayan, Jeffrey is already done to your house. Please connect back to him. Thank you. Sanskar, ano tawag nito? Sanskar, like, comment, and soup from Johnny the Great channel. Ayan. In Phoenix, host, Tamsak host, ayan. Mega love shout out in Phoenix. Thank you sa patamsak. When mangibati ka laeng ti bakas ken Daddy Michael. Matagal yan siya bumalik kasi pinapanood niya talaga yung video. Ayan. Kulayan ay galing sa akin yan. Ayan. Ayan na. Meron ka ng jacket in Phoenix. Thank you for coming. Welcome to my live stream. Kulayam ay galing sa akin yan. Nasa bahay muna ako. Nag-play na ng video mo. Sabi ni Daddy Michael. Ayan. Baby pa yan si Daddy Michael. Hindi pa siya nakagraduate ng grade 1. Kasi bago pa lang po yan siya. Oh, sino yan? Sino yan? Sino yung naked na yan na nakapasok? Time out nga kita. Agpakita buto kita. Salwag kedi, aglalaok lang. Ano man? When datan ne in time out ko isuna. Ang kuam amo ata. Tatanak lang naka-receive ti kasta nako nga comment dito yung live ko. Cute! Hindi yan welcome dito, di ba? Kaya naka-time out siya sa akin. Yan yung nanggugulo sa live ni Hijack. O ganun, paano niya ako naamoy? Hindi ko naman yan siya kilala. Ay! Yan talaga yung nakakasira ng Ronan's Dine. Ayan, no, sabi ni ni Sangkars, Ronan's Dine. Ayan, pakibalik na lang kapsat. Thank you. Apay nakita mo kapsat, nakita mo na malaki yung ari niyan. Oh, yan yung nakakadali ng ng channel natin. Pagka in-approve mo yan pagkatapos, pagka-approve mo na naka-on yung camera, then andyan yung ari niya nakatilayon. Pagkatapos, yayariin ka na ni Lolo sa channel mo. Kaya minsan when ada kami itchay adda sunabag. O, kita mo yan. Kaya yung mga nagla-live na gaya natin dyan, kung may umaakyat sa mga may umaakyat, kailangan i-review nyo muna bago pa akyatin. Kasi kapag andyan naked siya na lumalabas sa screen natin, wala pang 5 second, yayariin ni Lolo yung natin, yung channel natin. My love, Jeon, thank you for staying. Ayan, bastos yan. Oo nga, oo nga kasi yung pa lang niya, yung chat pa lang niya is may naked na. 'Di ba? Jeng M, tamsak host. Ayan, thank you so much po guys sa mga patamsak ninyo. Ayan. Jomar Viloria channel, dan na po si Daddy Michael and Mami Marife vlog sa iyo. Ayan. Nag-whitey pagkatapos mo, bakit LV? Basta adda kasta. Maglinis ka ng whitey. Oo, maglilinis ako mamaya. Tatanggalan ko sila lahat ng kanilang mga bikini watts. Mga pakawala yun para madali ang channel natin. Oo, yan yung mga nandadali ng mga channel natin. Kaya sa mga gaya natin dyan na mga small YouTuber na hindi pa aware sa mga ganyan, beware po.
Okay, visit ka sa akin bukas, Boss Michael. Ayan. Oo, ano, Daddy Michael, dalaw ka dyan kay, ano, kaya kapatid Jomar. Everyday po yan siya nag-LS. At saka marami din pong saging yan. Magdo-donate yan sa'yo ng saging. Kuya Daddy Michael, mag-bell on ka kay Kapsad Jomar. Ayan. Kuya Rodel, may love shoutout. Salamat sa pagbalik. Huwag lang yung saging ng asawa ko mahaba talaga 'yon. 2 oras na ako host dito. Ayan, Johnny the Great Channel. Thank you, thank you. Ayan, magdikitan lang po kayo diyan mga lalabs. Ayan. Tawang-tawa si cute eh. 'Di ba cute? Guys, palabla po ng nakabitin na she is from India. Our new friend. Daddy Mike on the way na po. Ayan. My Love Jeon. Ayan. Si My Love Jeon, ninja po niya yan. Sun Cars. No need to drop your link because your link is already up there. Sis Jomar, ayan. Sis Jomar, mega love shoutout, sabi ni Jeffrey. Ayan, may sis tayo, may bago tayong sis. Siya si Sis Shokoy Mermaid. Ayan guys, nagbaba po ng bahay si Roville. Ito po ay si, yan, papalitan po natin na yung nakapin na yan. Sunscar down to you also. Full pack from Ronan's Adventure. Ayan. Guys, baka hindi nyo pa po na nakadikitan po yung bagong sabit natin. Padikit po guys. Thank you, thank you. Hey, Coco. Hey, Coco. Hey, Coco. Good evening po, host. Pwede pakitambay po. Newly user po ako from HK. Try lang, ayan. Ayan, Jay. My friend, nandyan. Pasilip ng nakasabit. Ayan. Coco, stop it. Maingay yung aso.
Jiggings, good night. Okay, thank you sis Gino. Sleep na ako. Good night sa'yo dyan. Noela, yan. Andyan ba si Noela? Ayan, Jaden no 4. Jdeo 4. Magbaba ka ng bahay mo sis. Ayan, meron ka ng jacket. Ay, meron, nagbaba na pala. Ayan, pupuntahan din kita. Ayan, 78 pa lang din si Jaden Music. Ayan, nandito ako sa bahay mo ngayon, ano. JO4 Music. Ayan, nandito ako sa bahay mo ngayon. Let's write a love song. Maybe let's write a love song.
Ayan, Jaden of 4 Music. Tapos na ako sa iyong video. Ayan. Didikit ko na sa iyo yung ano ko. Ayan guys, pasuyo po sa nakabitin guys. Jeng M. Dan sa'yo, Daddy and Michael. Ayan. Nabandok na nga, maalisan naksa. Naglalaok lang ako. Anadama, tamno madi ka nga maalisan. Ayan, si Daddy Michael, ano na po, main na po yung gamit niya. Ayan. Jeng M, ayan. Pupunta ako ngayon sa bahay mo, Jeng M. Thank you for coming. Stress ako ngayon, kaya ikain ko na lang. Ayan. Nandito ako ngayon sa bahay mo, sis Norwin. Ang sarap ng pagkain, no? Hey, Coco. Oh, nag-reconnect. Nawala yung ano. And guys, magdikitan lang po kayo dyan. Ayan, sis Norway, dan na ako sa video mo. Yan, dan. No worries po katropang Michael. Ayan, may bago tayong pasok. Think and print. Hi. Hello din po. Mixie. Hi. Dragon Gaming. How are you? Ayan. Thank you guys. Yeah, my
Main to main lang po kasi main po ang dinikit namin. Pasensya po, ayan. Hey Brave! Hi Dragon Gaming! Thank you for coming, my dear. Agyaman at host. Ayan, Ilocano din pala tong si Jeng M. Sayang tayo putot Amerikano, apo. Ay, apo. Tilaad da. Ayan. Sandali lang, ipalit natin si ano. Tapos na po ba kayong dumikit kay Roville, guys? Ay. Hoy, you are ugly. And then, it's not your problem anymore, Mitzi, if I am ugly, right? It's your problem. Ayan, guys. Ipalit po natin, ibitin si Dragon Gaming. Ayan. Sabi ni Daddy Michael, on the way po. Ayan. Ayan, guys. May bagong pasok tayo, si Mixie. Isa po siyang judgmental. Siguro mas malala pa to sa monkey. Think and Pring, Penglove shoutout. Cute, nakita mo yan, cute. Pasalamat na nga lang kay God dahil may ilong eh. Paano na lang kung wala, 'di ba? Hoy, for your information, my nose is my asset. Siguro ang pangit na nga ng ugali nito eh. Siguro pangit din, mas pangit pa to sa pinakapangit. Tapos hindi man lang bumawi sa ugali. Nanlalait. Che, you're not welcome to my life. Di ba cute? Sabi ba naman niya, ano yung sabi niya kanina? Ugly daw. Ayan. Hindi na baling ugly, mahalaga apay anya dagita. Hindi, may bagong pasok na sabi niya, bakit may nakikita ako sa FB, may nag-propose sa YT, babayaran ng 4K pesos per one. Yes, Daddy Michael, pwede mo akong i-PM kung gusto mo. Daddy Michael, kung gusto mong mapadali kahit 1 week lang, tapos na yung problema mo. Kung gusto mo mapadali yung bahay mo maabot yung 1,000 tsaka 4,000 na oras, i-PM mo lang ako. Yes, totoo po yun. Kahit 1 week lang, ano mo na yan, maaabot mo na yung 4K. Wag i-PM si Roville, ako na lang. Charot! Di ba Kuya Roville, sabi niya, you are ugly. And sabi niya, pangit daw yung ilong ko. Ano ba meron sa ilong ko? Di ba flat nose naman yan? Pero ang mahalaga, may butas nakakaamoy. Pag banana, madali lang. What's out ang hirap na yan. Di ba cute? Cute. Di ba? Binubuli nila yung ilong ko. Ayan. Hindi na lang sila tumingin sa mata. Maganda-ganda rin naman yung mata ko. Ayan. Di ba? Hindi. Daddy, PM mo ako na. Nasa inbox ko si Daddy. Dragon Gaming, dan na po sa'yo, sabi ni Daddy Michael. Ayan. Nagulat ako doon sa nagulat ako doon sa kakapasok lang, tapos makalait wagas.
Bakit sa ilong ko pa titingin, ang ganda-ganda pa naman ng hair ko. O sa hair ko na lang kaya tumingin, o kung hindi sa sa noo ko na lang, kasi parang airport din yan, may sariling airport. Wag lang sa ilong, kasi inborn na yan. Mahayahay 2021 vlog. Tamsak ho, ayan, thank you. Hindi, di ko alam. Yung pangalan niya is Mixi. Bagong pasok lang. Bagong pasok tapos manlait. Hindi yan siya hindi yan siya belong sa sa mundo, sabi ni Cute. Mary Vlogs, ayan, mega love shoutout, Tamsak host. Thank you sis, Mary love me. Ayan. Cute Official TV, Tamsak host. Ayan, nagsilabasan yung mga cute. Mary Vlog 2, nag-live pala kaya walang sumagot sa PM ko. Nag-PM ka ba sa akin? Ayan guys. Guys, palablab po kay Daddy Michael. Ayan, baby pa po yung bahay niya. Tamsag dikit sa you host. Thank you so much po Cute Official TV. Ayan. Ayan, Mahayahay 2021 vlog. OTW ako sa'yo sa bahay mo. Guys, maglablaban po kayo dyan. Thank you. Ayan. Lahat ay welcome except yung nanlalait. Except yung nanlalait. Ayan. Yes, correct. Hindi naman maganda yung ilong ko kasi flat nose siya. Pero I'm very thankful kasi may ilong ako kaysa sa wala. Huwag mo na lang tignan yung ugly sa ilong ko. Tumingin ka na lang sa hair ko, sa mata ko, or sa aking noo dahil may sarili akong airport. Charot! Ayan, Ramil de Guma Vlog. Ayan, nandito ako ngayon sa bahay mo, kapatid. Nagaharang pa. Ayan. Nagaharang-harang pa ako sa iyong bahay. Ayan. Bakit kaya may mga ganun, no? Yung nanlalait ka agad. Nasaan ba to? Sino may prem si Siri? Play ako. Andito pala siya. Ayan. Sis Mary Vlog Official. Thank you, sis. Ang ganda ng mga tanawin sa probinsya. Ayan. Nandito pa ako sa bahay mo, Idol Ramil. Ito si Hayahay. Hayahay, dan dikit, sabi ni Mary Black. Ayan. Host, bakit hindi ko po maklik ang nakasabit? Bakit hindi mo ma-click? I-click mo subukan mo i-click ulit. Ayan, nandito pa ako kay Hayahay. Still watching. Dan na host sa nakapin. Ayan. Thank you, Cute Official TV. Wala, ayaw po talaga. Ayan, yung si Jeffrey, si Cute Official TV na lang ang dikitan mo. Ayan, nagbaba. Pati si Jaden Music. Nagbaba din siya ng bahay niya. Maglablaban kayo dyan, mga langga. Thank you for supporting. Salamat po ng marami, host. You're welcome. Cute sa cute na lang po. Paayuda host. Ayan. Sige, cute. Official TV. Pupuntahan kita pagkatapos ni Hayahay. Ayan. Cute Official Dan Dikit, sabi ni Mary Vlog 2. Magbaba ka ng bahay mo, sis Mary Love Me.
Hindi pa ako naka-move on doon sa nagsabi ng pangit ko daw. Che, mas pangit ka. Sabay ganun. We Creation. Ayan. We Creation. Mega love shout out. Thank you for coming, my dear friend. Wala sigurong manners yun. Hindi tinuruan. Ayan. Ayan guys, nagbaba po si Mary Vlog ng kanyang bahay. Ayan. Padikit-dikit rin po. Malabo po ang mata nun. Oo, wala pong mata yun. Hindi pa ako naka-move on. Sabi niya ano, sabi niya sa akin, you are ugly. Sino nagsabi? Tsambungin natin yan. Ayun, na ano na, naka-height na siya. Nagtagari LS ni Noela. Ay, napan ka di jay kanya na. Ay na, apo. Dibol na. Ayan. Napapa-Ilocano din si Daddy Michael. Shout out po sa lahat ng mga Ilocana na nandyan. Mga Ilocano. When nakita ni Daddy Michael, ijay itay. Oo, friend na ano din, nakadikitan din niya yan si Noela. Kagabi sa ano ko, sa LS ko. Jeng, dan na po sa'yo, ayan. Ayan, hi, dan na rin ako nanood sa'yo. Dikit-dikit na rin ako sa'yo, ayan. Dikit na. Ibitin natin si Cute. Pasensya na, yun lang ang alam ko. Ha ha ha. Marami kang matututunang Ilocano pag ano. Pag mga kasama mo is yung mga Ilocano, ganun. Ayan guys, palablab po kay Cute Official TV. Ayan. OTW na din ako sa'yo. Malaki na rin pala ng bahay mo, Narse Vlog. Nasa 3.01k ka na. Isuzu. Ayan. Andito ako ngayon sa bahay mo, ano, Cute. We Creation, salamat. Ayan. Dating dikit na sa'yo. Ayan, dating dikit na daw po sa'yo si Cute. Ayan. Ako din po, padigit, salamat po. Ayan. Guys, palablab din po kay Jaden. O for Music, baby pa po yung kanyang bahay, guys. We Creation, drop your link also para mapuntahan ka namin. Ayan, kay Cute. Andito pa ako sa'yo, Cute. Cute. Aginanaak mampay bakit ala sige kapsat aginanakain. Tapno makainanaka. Ayan. Dan Mary Vlog 2 sabi ni Jeng M. Ayan. Thank you guys. Daddy, dikit na rin dating dikit na rin po ako sa iyo kanina. Ayan. Nabanok nagnani natinak anak ko kuna ni Brandon. So anadam ipailot mo tamno agsuble. Ipangatong baka nababaunay. Salamat po ng marami sa lahat. Ayan. Andyan na naman si ano. Andyan na naman yung nagbaba ng hayop na naked na yan. Humanda ka sa akin. Sandali lang. Nabuset. Galing sa akin yan noon. Ayan. Baka dinala mo siya dito kaya nandito na naman siya. Naka-hide na yan sa kanila sa akin eh.
Tapos bumalik. Jimmy Albert, ayan. Mega love shoutout, Kapsat, Tamsak, ayan. Report mo para di pupunta. Ayan. Oo nga, sandali lang. Inaayos ko pa. Buset na yan. Report. Sandali lang. Unwanted. Pornography, sexual history. Thanks. We receive your report. If we find this content to be in violation of our community guidelines, we will remove it. Ayan, ni-report ko na siya. Ayan, nagbababa ng naked. Hey. Coco. Naangot na tayo. Loko. Naampot. Pasaway. Ayan guys, palabla po kay Cute Official guys. Ayan. Ay, nagbabayad rin si Jimmy Albert ng kanyang bahay. Ayan. Coco. Ayan, Travel 2022, take off the plane. Ayan, nandito ako ngayon sa bahay mo, Idol Jimmy Albert. Ayan. Take off sa airplane. Ayan siya sa airplane. Road to 5K na din yung bahay niya. Hey, stop it. Ay. Lo, pato managari. We creation, dan na po sa'yo, full pack sabi ni Cute Official TV. Ayan. Magtatapon muna ako ng, sige sis. Thank you. Mag-iingat ikaw dyan. Sanskar, Mary Vlog, ayan, dan na sa'yo si Mary Vlog, dan na sa'yo si Sanskar. Ayan, Jimmy, Idol Jimmy, dan na ako sa'yo. Ididikit ko na rin sa iyo yung aking nails. Ay, malapit na palang mag-aalas 12 na pala dito. Mary Vlog din, sabi ni Sanskar. Mary Vlog 2, patamsag din, sabi ni Daddy Michael. Ang katropa. Sanskar, nasaan yung bahay ni ni We Creation. At pupuntahan kita. We Creation, pababa ng bahay mo ulit. Ay, ayun, nakita ko na pala. Sanskar, thank you, my dear friend. Just leave comment to their chat, to their videos, then ayan, babalik sila sa'yo. Sanskar, thank you for the smiling sticker. Ayan. Dan na ho sa nakapin. Ayan. Thank you, Cute Official. Hindi pa ako dan kay Creation. Papunta na rin ako sa iyo We Creation. Dating dikit na pala tayo We Creation. Tatamsak na lang ako sa iyo sa Food Hub Inasal. Ayan. Ang laki na ng mansyon ni ni Idol We Creation. Nasa 10.8 na siya. Sana all.
Ayan, week creation. Done na rin ako sa'yo. Ayan. Done po, Idol Cute Official with comment, like, and subscribe. Thanks. Sabi ni Jeffrey PH. Ayan. Thank you so much, Cute Jeffrey. Cute, puntahan mo si week creation, yung nakapin. Ayan, nagbaba din si Idol Jamie ng kanyang bahay. Ayan. Jeng, done na daw sa'yo si Sunscar. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan. My friend Sunscar, please connect to Jimmy. Ayan. Jimmy is our new friend. Wala na naman yung signal. Unti na lang. At saka si Music, si Jaden 04, baby pa rin yung bahay niya. Guys, baka naman. Ayan. Ipin muna kita, Jaden, number 4, kasi yung bahay mo is baby pa. Nasa 83 pa. Guys, baka naman meron kayong extra saging dyan. Ipag-graduate natin ng grade 1 tong si Jaden Music. Sleep na po ako, ma'am. Hindi na po kaya. Hehe, antok na po. Ayan. Okay, cute Jeffrey PH. Thank you so much, cute. Sleep well. Have a restful night. Good night. Yan, after 15 minutes din, mag-e-end na rin ako kasi umabot na ng halos 3 oras. Ang bilis ng oras. Thank you very much to all subscriber my channel. God bless you all po. Ayan. From Jeffrey PH. You're welcome, cute. Thank you so much. Yan na, magmeme ka na para makapag-rest ka na rin. It's Nom Channel. Ayan, tamsak po. Thank you po sa patamsak. Ayan guys, nagbaba po ulit si Daddy Michael ng kanyang bahay. Bahay. Ano daw? Guys, sa gusto ng banana dyan, pasyal kayo sa LS ko 8:30 PM to 10. 20 banana ayuda. Salamat. Okay, sige, Cute Official TV. Dadalawin ka po namin. Everyday po yan. Everyday ka ba nag-LS? Dan sa nakapin na yan, sabi ni Ed's Nom Channel. Ayan. Jaden for Music, pakibalikan na lang po si Eds, ang bagong dating na bisita natin. Ayan. Cute Official.
Everyday ka ba nag-LS? Ayan. Ayan guys, mag-ano kayo, dikitan nyo si Cute Official, nag-LS, may free banana daw po siya na 20. Namimigay po siya ng 10 to 20 bananas na ayuda sa mga baby pa ang bahay. Ayan. Opo, iwan lang kayo bakas, balikan ko po kayo. Ayan, sabi ni Jayden Offer. Ano, sis Jayden, ano ka, mag-bell on ka kay Cute Official TV. Pag mag-LS yan, 8 p.m. Pinas time. O hindi pala, 8:30 pala daw. 8:30 p.m. to 10 to 20 banana ayuda ang binibigay niya sa mga bago. Tsaka sa mga baby pa ang bahay. Abangan nyo po yan siya guys, mag-LS siya ng 8:30 p.m. Gings Official, mega love shoutout Sisi Kabayan. Thank you for coming. Ayan, may jacket ka na sis Gings. Salamat sa pagpunta. Ayan. Cute Official TV full pack na po, sabi ni Jayden for music. Ayan. Katatapos ko lang mag-LS host. Ay, gano'n. Everyday ka nag-LS, Cute Official TV. Sige, pagka maka-free ako bukas, pag mag-LS ka, dadalawin din kita. Sanskar. Thank you, my friend. Bell na ako sa'yo. Sana mabigyan mo ako. Bibigyan ka niyan. Bukas. 8:30 p.m. sa Pinas time. Daddy Michael, abangan mo. Baka tulog ka pa dyan or gabi na. Mega love shoutout, Gings Official. Sisi, thank you for coming. Gising ka pa, alas 12 na. Ganun talaga yung mga tik-tik. Hindi uso matulog. Sige, pasyal ka bukas, Daddy. Ayan. Sana maayudahan ako. Oo. Ano yan? Dalaw ka lang yan kay Cute Official. Bigyan lang sis, till mag-end ka. Antok na nga eh. After 15 minutes, mag-end na rin po ako. After 15 minutes, mag-end na rin ako kasi midnight na. Kailangan na rin magpahinga. Thank you so much guys sa sa pagtambay hanggang sa huli. Coco, come. Maingay yung aso. Ayan, Gings Official OTW po ako sa iyo. Ayan, main din po niya yan. Mag-go to channel na lang po kayo sa kanya din. Iwan na lang po ng bakas. Tapos, babalikan na lang din po niya kayo. Thank you guys. Si Gings Official, nasa Hong Kong po yan siya. 12 na host. Oo nga 12 na nga Same time lang din. Cute Official TV, nasaan ka? San lugar ka? Nasa ibang bansa ka rin ba? Ayan, Cute Dan from Sanskar. Ayan. Cute Official TV. Oo, sana. Oo, hindi lang yan sana. Puntahan mo, Daddy, bukas ng gabi. Nakakaantok na. Oo nga Cute Official, asan ka? Nasa Pilipinas ka rin, idol? Or nasa ibang planeta ka rin? Yung mga addict sa YT dyan, hindi uso matulog sa kanila kahit abot na ng madaling araw. Lalong-lalo na yung mga kagaya kong OFW dyan. YT is life.
Magpapa-music sana ako pero sa Pinas host, andyan ka pala sa Pinas. No, okay, ayos yan, cute, official TV. Parehas lang tayo ng oras din. Andito din ako sa Malaysia. Same time. Magkapit bahay lang tayo. We Creation. Dan, Sanskar. Sabi ni We Creation. Ayan. Thank you so much po, We Creation. Ayan guys, malapit na rin po ako mag-end. Sa mga hindi pa po nakapagdikitan dyan guys, dikitan na po bago tayo mag-end. Salamat po sa magaganda at gwapo nating kasama dito. Enjoy po sa pagtambay. Ayan, sabi ni Jaden Music. Kapatid Jaden, puntahan mo bukas si Cute Official para bigyan kanya ng bananas. Matamis na banana at malalaking banana. Legit yan. Para makagraduate ka ng grade 1. Pero mamaya, pagkatapos ko mag-LS, dikitan pa kita sa iba kong bananas dito. Jaden Music, saan ka din banda? Nandyan ka rin sa Pilipinas? Opo, nakapulpak na ako sa kanya. Okay, ayos yan. Ayudahan din kita mamaya after ng LS ko. Meron pa akong banana na hindi na idikit sa'yo. Masarap yan yung saging ng mga nasa Pilipinas. Yung saging ng mga nasa Pilipinas, masasarap yan. Matitigas, mahahaba at malalaki. Sure Paul na hindi malalagas. Nasa HK po ako, Ayan. Siging official, nasa HK din yan siya. Nagwo-work. Main din yung gamit niya. Mag-go to channel ka sa kanya. We Creation done na po, sabi ni Daddy Michael. Ayan. Sabi ko na nga ba basta yung mga OFW na karamihan, hindi uso matulog. Basta white is life. Ay, wow, parang iba yun, Hosa. Oo, kakaiba. On the way, Daddy Michael and Mommy Marifest Vlog, sabi ni We Creation. Legit talaga yung mga saging ng mga yan. Lalo na yung mga malalaki talaga yung mga bahay. Sure ball yung mga saging ng mga yan. Legit, walang lagas. Matamis, matigas, malabakal daw yung tigas. 'Di ba Cute Official TV? Hindi nga ba malabakal yung saging natin diyan? Parang lakatan kahaba. Good night, ma'am. Pahinga na rin po ako. Kayo dyan. Pahinga na rin po kayo dyan. Oo, Kapsat Ronines, mag-e-end na rin po ako. Mauna ka na at sunod na kami sa'yo. Thank you so much for staying in my live stream. See you tomorrow sa live ni Idol Darren. Mag-i-sleep na din po ako maaga para makapag-ready for tomorrow sa showdown namin ni Darren. Sasayaw daw kami ulit ng budots. Lubusin ko yan bukas. Thank you in advance po. Host, good night na sa'yo. Ayan. Good night, cute. Good night, good night. Good night, Cute Official TV. See you po sa sa LS mo. Ayan. Ayan, may bago tayong dating. Braille J. Ayan, nagpuso-puso siya ng purple. Mega love shoutout sa'yo, Braille J. Thank you for coming. Mag-e-end na rin si host. Kagwapa? Agoy, kagwapa daw. Braille J, thank you. Ayan. Parang si to, naaamoy ko. Parang host pa, what's host? Thanks. Ayan.
O sige, i-play kita mamaya, ano, cute. Haharangan kita. Haharangan kita ng, ano, sandali lang, Braille J, tawa siya eh. Parang naaamoy ko kasi to kung sino to, but I'm not sure. Parang may date ang aura. Hindi, ganyan lang kasimple si ano, ganyan lang kasimple si host, nilait na nga kanina eh ng ano. Nilait na nga si host kanina eh. Sabi ko na nga ba eh, basta nakapuso ng purple, kilalang kilala ko to. Cute official andyan, haharangan po kita ng try lang guys mag-boxing. Ayan. Ayan, nandito ako sa boxing mo. Braille Jake, ano to eh, My Love Jeon family. Alam mo kanina, ikwento ko sa iyo may pumasok dito sa ano, may pumasok dito sa LS ko. Alam mo kung anong sinabi? Kung andito ka lang sana, dapat ano, may nagtanggol sa akin, pero I'm still thankful kasi andyan si Cute, pinagtanggol ako. Lola Seth, sabi niya sabi niya, you are ugly. Sabi ba naman, ugly daw ako. Alam na nga niyang ugly eh, binikkas pa talaga. Dikitan mo naman tong ninja ko. Yoko nga. Sige, dikitan kita mamaya pagkatapos ko kay boxing. Baba mo na kasi yung bahay mo. Bakit anong sabi niya? Ay, nabisi ako. Sabi niya, English is spoken pa naman. English pa naman siya, sabi niya. You are ugly. Sabi ba naman niya, pagkabungat niya sa LS ko, sabi niya, you are ugly. Alam mo yung masakit? Alam na nga niyang ugly, binigkas pa talaga. Nakakaloka. Siguro, parang andyan lang sa tabi-tabi. Kapag kayo bahay, dumikit sa akin para masuklian. Ayan. Akala ko ba cute matutulog ka na? Yun yung sabi niya. Sabi ba naman niya, pangit daw ako. Tapos sabi pa niya, pangit daw yung ilong ko. Alam na nga lang niya na yan yung asset ko talaga, yung ilong ko. Kasi inborn naman na yung ilong ko na pango. Hindi naman tayo nagmamaganda eh. Ganyan naman talaga yung ilong ko eh. Pero I'm still very thankful kasi may ilong ako, may butas, nakakaamoy. Paano na lang kung wala akong ilong? Di mas lalo nang nilait-lait. Di ba? Hindi lang niya alam na yung ilong ko talaga yung center of attraction. Charot! Kaya, yan. Sino? Si ano yun? Uy! Parang si ano nga yun? Yung mga insecure. Sa dinami-dami ng pwedeng tignan, yung ilong ko pa talaga. As in. Hay nako. Pag ako yung maman, paparetoke ko yung ilong ko para hindi nila lalait-laitin. Charot. I'm just kidding. Masaya na ako sa ilong ko. Kaya, bahala sila dyan kung napapangitan sila sa ilong ko. Mahalaga may ilong ako. 'Di ba? Host, tulog na ako. Good night. Ayan. Cute Official TV. Alam ko naman na hindi mo ako maiwan-iwan eh. Kanina ka pa good night ng good night dyan. Pero tuloy-tuloy ka pa rin na nagko-comment ng good night. Tapos yun. Siya. Maglinis muna ako. Sige po ate, asikaso na muna ako. Hehehe. Ayan. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Mag-e-end na rin po ako kasi baka may bagong susulpot na naman at lalaitin yung ilong ko. Sabay ganun. Pero okay lang yun. At least hindi ko naman na yung kasalanan kung nilalait nila ako. Basta ang mahalaga, masaya tayo, di ba? Ayan guys, thank you so much po sa lahat ng mga tumambay. Shout out po sa My Love Family Jeon, sa katropa ko, sa lahat ng mga katropa and friends ko dyan. Ayan. Shout out din po kay Jayden Music
na bago nating kaibigan from Hong Kong. Kay Gings sino pa yun? Nasaan na ba? Nawala na. Kay Daddy Michael and Mommy Marifes Vlog from Canada. And then kay Cute Official TV na nasa Pilipinas din na tumambay hanggang sa huli. Kay Idol Ronan's Adventure. Hindi ko na kayo maisa-isa lahat. Thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na LS natin. Salamat po ng marami sa inyong lahat, especially kay beautiful host. Ayan, kita nyo, ang dami ring nagsasabi na maganda si host, pero meron talaga yung kulang sa kalabasa, yung nagsasabi ng ugly. Kaya tatabunan natin yan ng 1 kilong kalabasa o 1 sakong kalabasa para luminaw yung mata. 'Di ba guys? Ayan. Thank you so much po. Bye-bye. Good night po sa inyong lahat. Ay, sa atin lahat. God bless us all po. Hanggang next time. Tulog na kayo. Hindi pa ako matutulog. Mag-aayuda muna ako kay kapatid Jaden. Ayan, Noel at TV 2.2, mega love shoutout, lalabs, katatapos lang mag-LS. Ayan, ayan si Noela, ang lalabs namin sa Berskada. Salamat, lalabs, Noela, sa paghabol, last minute. Hindi na rin ako nakapunta sa LS mo, sabay tayo eh. Pero bumawi naman ako sa prem mo kanina. So, ayan guys, thank you so much. Ayan, marami pa kayo. May nanonood pang 7. Pero kailangan ko na rin pong mag-end para makapag-rest. So, I just want to say thank you so much sa inyo pong lahat. Thank you guys. Good night na po sa ating lahat. Hanggang sa next time po na LS natin. I hope to see you all again. Thank you. Bye!